Makikita sa video ang pagsalakay ng pulisya sa isang tagong bahay na ito sa Barangay Ipag, Mariveles, Bataan. Sa naturang bahay nagkukumpulan ng 8 kalalakihan na nagsasagawa pala ng iligal na sabong o tupada. Nakilala ang mga nadakip na sabongero na sina John Carlo Manansala, 34 anyos at kasalukuyang konsihal ng Barangay Ipag. Benito Haen, 65 anyos, Edmond Sanchez, 63 anyos, Dennis Valera, 35 anyos, Emilio Reglos, 32 years old, Luisito Sanchez, 54 years old, Joselito Rabara, 20 anyos at Fredmore Bautista, 26 anyos. Ayon sa pulisya, ilang concerned citizen ang nagpadala ng impormasyon na palagi ang may nagaganap na tupada sa sinalakay na bahay. Ito'y kahit papatuloy ang banta ng COVID-19 transmission kung kaya't nililimitahan ang galaw ng mga tao. Nakumpiska sa lugar ang isang patay na manok na panabong, mga tari at mga ipinustang pera. Nitong Setyembre lang mismong si PNP Chief Guillermo Eleazar ang nanawagan sa mga local official na paigtingin ang kampanya kontra iligal na sabong. Nakipag-ugnayan na rin tayo kay Secretary Eduardo Año upang mapalakas ang ugnayan ng DILG at PNP para papanagutin ang mga barangay officials dahil hindi ako naniniwala na hindi alam ng mga opisyal ng barangay na may tupada sa kanilang lugar. Binabalaan ko din ng ating mga kapulisan na huwag poprotektahan o kukonsintihin ang anumang klaseng iligal na sugal. Sinampahan naman na ng kasong paglabag sa Presidential Decree 1602 ang 8 nadakip. Rainiel Pawid, CELTV News.